welcome po dito sa aking pangalawang video. Ito po ang tinatawag na Baclaran Expedition. So ang Baclaran po ay isa sa mga kilala dito sa ating lungsod ng NCR na kung saan makikita natin na meron itong mga sentro ng komersyal. Di ba? Ika nga ay sentro ng komersyal na kung saan ay makikita natin yung iba't ibang klase ng mga itinitinda dito sa Baclaran. So mga Kalong Bisaya, samahan niyo ako ngayon sa aking paglalakbay. Ito ang tatawagin nating Dong Bisaya, The Baclaran Expedition. Samahan niyo ako mga Kalong Bisaya. So makikita natin yung iba't ibang tao. So, sa aking likod, makikita nyo yung iba't ibang klase ng apparel. Tama ba? Apparel ba ang tawag dyan? So, before, nung hindi pa ako pumupunta ng Maynila, nakikita ko lamang po ito sa TV na kung saan ay parang gusto kong pumunta. Sabi ko, kailan ba ako makakapunta ng Baclaran? Kasi yung mga pinsan ko din dati, ito yung mga bukang bibig. Pag pumunta ka doon ng Baclaran, ay pag pumunta ka ng Maynila, tawag nito, maganda daw yung sa Baclaran. So, ito siya ngayon. Yan, so, medyo masikip. Labas tayo dito. So, medyo matao. Matao lang ng konti mga Kadong Bisaya. Diba? Marami kayo dito mapagpipilian. Kung sa mga pamasko, pangregalo. Diba? Para sa mga birthday. Maraming pagpipilian. So tayo po ay papalapit na sa Baclaran Station. So on the other side. Tayo po ay papunta na doon. So dito kasi tayo sa gilid dumaraan kasi nga baha yung gilid ng daanan. Oo, so medyo masikip. Kaya ako napakataloy mo sa school namin yan. Yan, makikiraan ho. Makikiraan ho. Aray. Yan. So tayo ho ay bababa na. Tumaga ng sikip. Yan. Yan, so welcome. Nandito na tayo sa Baclaran Terminal. Ito yung sa LRT. So, makikita natin mamaya. Hindi ko nga alam kung saan ako pupunta, pero ito na lang yung pinakaano natin ngayon. Ito yung mga makikita sa Baclaran na pwedeng bilhin. Yun na lang yung gagawin natin. Maraming mga pagpipilian. Yeah. So maraming pagpipilian dito. So tayo ho ay naglalakad. Nandito po tayo sa ilalim ng LRT. So makikita niyo po maraming mga iba't ibang klaseng pagpipilian. Yan. Maging dito sa kabilang side. So maraming pagpipilian. Diba? Yan, kaway-kaway dyan sa mga nakapunta na ng Baclaran.
So at least guys, kahit papano ngayon, ay hindi na siya masyadong masikip katulad nung dati na as in hindi makakadaan ng sasakyan. Pero dito sa harapan ko makikita nyo, makikita nyo, nadadaanan na siya ng sasakyan. Pero kung before, hindi siya nadadaanan ng sasakyan. So salamat sa mga nag-organize. Kasi before talaga hindi siya pwedeng daanan ng sasakyan. So bibili tayo ng prutas. Sarap to. Kano dyan kuya? 120 po. Wow, masarap ba to? Matamis? Kasing tamis ng pagmamahal? Sige. Ano lang? Half lang. Oo. Kasi mag-isa lang ako. Dito, matamis? 100 kalate. Wow. Kami ganyan. Dapat may pasobra yan. Ay, Ano? yan. Sige. Sobrahan mo. Last ulit. 1/4 lang. Kasi buntis ako eh. Tingnan mo yung tiyan ko kuya oh. For baby po. Sige. Yan. Ayan, binigyan tayo ni Kuya ng discount. Pinasobrahan mo? Wow! Sige. Oo. So, ayan, nakabili na tayo nito. Dalawa na may sayo, ikaw naman kawa. O, bigyan mo. Hindi mo binibigyan si ate. Dalawa may sa kanya, isa lang. Magkano dito tayo? Apat na. Matigas? Pag isa lang tayo, 25? Isa lang. Kasi ano lang naman. So, ito tayo. Thank you. So, dapat magprutas tayo ngayon para... Ayan, so bumili tayo ng prutas. Kasi dito mura yung prutas dito. Oo, so nakabili tayo. So, tingin tayo kung anong pwede pa natin mabili. Yung kaya lang ha. Yung budget lang. Kaya huwag kayong ano. So, yun, mamaya kakainin natin yung, di ba, sa Baclaran maraming mabibili. Yan. So, mura ng sapatos. 380 lang. 380 lang yung sapatos. So, tawid tayo dito. Baka may mabili tayong mas mura. O di ba wala nang nakaharang sa gitna. Dati ang dami yan dyan, mga nagtitinda. So at least kahit papaano, dito na sila sa may gilid talaga. So hindi na makakaabala sa daan. Parang ang ganda nitong tsinelas. Oo. Pwede na ba ito? 50? 50? Ah, 60? Ayan, pwede na yan. Pero ang laki. Laki niya. 60 pesos lang, di ba? Hindi natin kailangan ng maganda. Sukatin ko lang to ha. Yan. Ito na lang, boss. Isa lang. Oo. Hindi na kita papahirapan. Ayan. So, bumili muna tayo ng tsinelas, isa. Kasi gagamitin ko yun sa loob ng bahay. So, makikita nyo, ang dami. Ang ganda dito. Diba? Ito yung... Ayan. Parang nayupina. Parang nayupina yung ano ko, facial. Ayan. Yun. So ayan mga Kadung Bisaya, nandito po tayo ngayon sa Two Shopping Center in Baclaran. So malapit na siya sa Pasay Rotonda. So isa ito sa mga pinakamalaking mall, new mall sa Baclaran ng mga dry clothes. Dry clothes. I-dry naman talaga ang clothes. So ito yun siya. Yan. Tatawid tayo. Wow, ang sarap. Grapes, magkano ka? Ayaw ko.
yung nakaraan yung binili kong grapes. Pero it's okay lang. Yun, ang dami sana mga fruits. So ayan, tatawid tayo ngayon. May nagagalit pa dun sa kabila. So now, tatawid tayo. Ayun. Sarap sana nun. Ano kaya yun? Gabi bro. Mamasasagasaan si Bing Bisaya. Yun. Okay. So, yan. O, diba? Mura-mura lang. 50. Talaga ako makahanap ng wig. Yun yung hinahanap ko eh. Yun yung hinahanap ko mga kadong Bisaya. Actually. So hanggang dito na lamang po. Salamat sa lahat sa mga nanonood. Bye-bye. Thank you.